Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nandito ulit tayo sa ating updates sa aktibong low pressure area na si 92W ngayong Sabado ng umaga, Disyembre 10, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with WIT's Power at Naga College Foundation. Medyo meron po tayong good news na yon dahil medyo nagnipis ang kanyang kaulapan itong si LPA at nag-accelerate. Kasalukuyan na sa may east coast na po siya ng Catanduanes o sa may northern coastline ng Catanduanes. At yun nga, medyo numipis yung mga ulap na dadaan sana sa Kabikulan ngayong umaga. At meron pa rin ulan na inaasahan, mga light rain, light to moderate. But ang chances of very heavy rainfall ay nagdi-diminish, okay? Medyo bumababa ang probability na yon. Pati yung computer models tulad ng European ECMWF, yung rain forecast nila ay binaba nila yung rainfall amount na babagsakin dito sa Kabikulan. Although yung eastern provinces ng Kabikulan ay nandoon pa rin yung pangamba ng malalakas na ulan. At umpisa na natin yung fast animation. So ito po yung bago na yon mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Kita po rin yung pagdaan dito sa may coastal waters ng Samar ay biglang humihina pa rin o nag-disorganize ang kanyang sirkulasyon. At still struggling to develop bilang isang tropical depression, but baka anytime today or tomorrow magiging tropical depression pa rin siya. But ang good news naman ito ay papaalis na po iyan sa ating reyon. At makita po ninyo ang kanyang trough ay nag-extend na po na yun across Mimaropa. At dito po sa may Kalayaan Island Group, sa Spratlys at sa dagat China at West Philippine Sea. Dahil po medyo nag-elongate ang kanyang kaulapan. At meron po tayong dito tinatawag na shear line at kumakabit na yun dito sa sirkulasyon ni LPA 92W na lumalaban pa rin upang maging isang ganap na bagyo. But still, ang forecast ay inaasahan po ito magiging bagyo po siya dito. Okay, but ito po ay tatahak na po patungong Hilagang Silangan, paalis po sa ating bansa. Okay, so pati ang Metro Manila, ibang bagay po ng Central Luzon ay medyo apektado po ng kanyang troughing. So may mga light rains na inaasahan, paminsan-minsan, kadamdaman hanggang malakas. Still, kahit na bumawas yung ulan, may mga pangamba pa rin ng mga pagbabaha at pagguho ng lupa, lalo na po sa provinces ng Camarines at Camarines Sur, Camarines Norte at Catanduanes. But as time goes by ay nag-diminish na po ang threat ito sa ating lugar. Ito po yung zoom in satellite animation. So ang latest na yon ay nakita po natin na medyo kumakapal pa rin yung kaulapan sa coastal waters po ng Partido District ng Camarines Sur at sa coastal waters po ng Catanduanes. At may mga ibang cloudiness niya o rain bands na pumapasok po sa Naga City at ibang parts ng Camarines Sur nagbibigay ng ulan. Although occasional po. Minsan cloudy lang, nawawala yung ulan, light rain. Ngayon nagkakaroon po tayo na yun ng light to moderate rainfall. But gaya ng sinabi ko, medyo bumaba po ang rainfall amount na ibabagsak o idadala nitong tropical disturbance o LPA 92W. At magbibigay rin ito ng maulan sa Visayas at Mimaropa. Kita po niyo gaano kalawak itong elongated cloudiness niya. At yung amihan ay patuloy pa rin mga ka-afekto sa Hilagang Luzon, dulong Hilagang Luzon. At yung shear line ay combined shear line na po ito and yung kanyang northern rain bands itong LPA na ito. At as of 10 a.m. na yon ay in-upgrade na po ng Japan Meteorological Agency itong LPA bilang isang tropical depression. So siya lang muna ang nagbibigay na bagyo po ito o tropical depression. Kanyang hangin 55 kph, mga 100 kilometros silangan ng Catanduanes. But within the next few days ito po aakyat sa may kalagitnaan po ng Central Philippine Sea. At inaasahan po magiging tropical storm, but within the next 3 days ito po ay hihina at magiging tropical depression until maging remnant low dahil po dun sa papalapit na shear line. At yung shear line kasi yung tail end of cold front yan, so medyo malamig yan at nagbibigay ng dry air din yung amihan punta sa kanyang sirkulasyon. Okay, and ito po yung bagong model output mula sa European ECMWF, galing po ito sa Meteorologics. So ito po yung 24-hour rainfall accumulation na mangyayari simula 8 a.m. simula
8 a.m. kaninang umaga hanggang 8 a.m. bukas. So nakikita po ninyo na ang Camarines Norte, ibang parts ng Camarines Sur, yung first district, second, third ay magkakaroon lamang po ng rainfall na mula sa 20 hanggang 40 millimeters. Samantalang ibang areas po like dito po sa Maynaga, Rinconada ay posibleng nasa up to 50 o 60 millimeters pa rin. And also dito sa may area po ng Albay, Sorsogon, nasa 30 to 50 or 60 millimeters. Ang Catanduanes ay medyo mataas, pwedeng umabot pa rin ng 90 millimeters. At sa mga coastal municipalities po ng Partido District, like Sitorena, Siruma, Caramuan, at ibang bahagi po ng Partido District ay magkakaroon po ng ulan na pwedeng umabot po ng 40 to 70 millimeters. Parang lamang po siyang ordinary thunderstorm sa hapon ng gabi na inaasahan po natin na base sa forecast na mangyayari mamayang hapon hanggang gabi. Parang walang bagyo, okay? O walang LPA. So, yan po ang good news. Ito po yung pinaka-bulk ng ulan. Nakita ninyo, nandito na po siya sa may dagat lang. Ito po yung ulan na 90 hanggang 125 millimeters. Medyo magkakos po ng grabing baha if dadaan yan sa inyo. But dito sa atin, magiging medium to high pa rin ang risk of flooding, lalo na po sa mga hazard-prone areas o flood-prone areas at landslide-prone areas ng Bicol Region, na kung saan kahit konting ulan, nagkakos na po siya ng pagbabaha. Yeah, kaya mga ulan na 50 to 80 millimeters, pag hindi maganda yung drainage at flood-prone area yung lugar ninyo, mabilis po yan babahain. Okay? So yan po ang ating balita, good news sa ulan na magaganap sa Kabikulan. Wala pong hangin mangyayari kasi hindi po siya bagyo at medyo elongated po. Ito po yung latest 3-day forecast mula sa American Model. So ayan na po siya. Mahina pa rin but tropical depression na si Japan. Sa iba, LPA pa lamang. So hindi natin alam mamaya kung i-upgrade ng Pag-asa. But babalik tayo mamayang gabi sa ating another update dito po sa LPA 92W. Pag naging bagyo po ito, magiging TD Rosal. Okay? So by tomorrow afternoon, yung LPA ay aakyat, magiging tropical storm base sa American Model. At sa Monday, ito po ay magsisimula na po mag-recurve towards the northeast at hihina ng bagya bilang isang tropical storm. Tuesday, magiging remnant low pressure na lamang po siya. Ma-absorb po siya sa sirkulasyon ng shear line. Now, yung European Model, as of 2 a.m. forecast, bukas ng hapon, ito po ay aakyat north-northeast. Nasa tapat na po siya ng Isabela. Elongated, kakabit po sa shear line. At mukhang hindi na po ito magiging tropical storm base sa European Model. Pwede pang maging depression, but mukhang ang pressure niya 1,003 na sa boundary po ng LPA at tropical depression. At sa Monday, December 12, malulusaw na po siya bilang isang low pressure area, nakakabit sa shear line. At sa Tuesday, December 13, it's gone. Okay? Na-absorb na po siya o nahalo na po sa hanging amihan. Kaya kikita nyo, Wednesday, Thursday, Friday, balik na sa easterlies ang ating panahon. Although sa weekend may surge of northeast monsoon o amihan na bababa po sa Luzon kasama po ang northern portions ng Bicol Region. At gayon din po ang American Model. Yung mga nagtatanong sa magiging forecast next weekend, yan po, may malamig na panahon na may mga konting ulan. Sana hindi malakas kasi minsan ang shear line nakasama palagi ng amihan nagbibigay malalakas ng ulan, but yan po ang forecast. Every time may pababa na amihan, nauuna lagi yung shear line nagbibigay malakas ng ulan sa atin, then afterwards maganda na ang panahon, mahangin, malamig, minsan may mga drizzles pa rin nangyayari. Yan po ang nature ng amihan na kung saan na yung darating pong December 18 o next Sunday, baka nandyan na po ang hinihintay nating malamig na amihan. Okay, so yan muna po ang ating latest na yung umaga ng Sabado, December 10. Babalik ulit tayo mamayang hapon o gabi para ibigay sa inyo pinaka-latest dito po kay LPA 92W. Ito si Mike Padua, nagpapaalam, mag-ingat po tayong lahat, #weatherwiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking chat.